Ayan po mga kapatid, mag-umpisa na pong umulot ng basura ang ating mga scouts. Kanina po nauna na po yung mga teachers, mga adult leader. Ayan po, from Palaro Integrated School. Yan, kasama ko. Yan, Sir Alex, si Lina, si Partner Rapi, Partner Rapi TV. Ayan. Si Ma'am Pelma, si Ma'am Ana na wala. Ayun. Ikaw naman. Ano, galing At yung mga senior scout namin. Lumusong na sila.
kasi yung medyo maraming basura. Dito sa gilid wala na po. Madaming kawayan. Yung mga sapatos po ninyo baka ianod. Anong school kayo, Be? Be, anong school kayo? Taguig Science. Taguig Science High School. Ayan, dito kayo sa video. sirglenntv. Ayan. Huwag lalagpas hanggang sa lagpas tuhod. Tuhod lang po. Ayan, from Taguig Science National High School. Ano school kayo? Ano school? Upper Bicutan. Upper Bicutan Elementary School. Mga Boy Scout natin. Sipag oh. Sir. Puno na ba, sir? Ayan. Ayan po, sirglenntv. sirglenntv. Ayan. sirglenntv po. Ano po, shoutout po. Watch out! Ay, ma'am. Uy, ikaw pala yun, ma'am.
Ba't na ganyan yung buhok mo? Ganun talaga. Ayan, nakunan ko din kayo. Pregnant na. Hinahanap ko talaga kayo eh. Ayan mga teacher ko from Palaro Integrated School. Laking biyaya niyan sila, parang ano lang yan ah. Si Mangke at si Pagong na nakapulot ng saging. Sa basura, sir. Ayan, dali yung mga kasama sa Gabis. Pa-subscribe. sirglenntv. Meron ka pala. Yes po. Vlog ka na talaga? Yes, ma. Kaul na. Hello.
confess that I feel so depressed when I